Sumalpok sa poste ng telco ang jeep ni alias Paulo noong biyernes ng gabi sa si Noveleta Cavite. Ayon sa kanya, nasa gitna kasi ng kalsada ang poste. Parang na malikmataw, na yung poste sa harap ng sasakyan ko. Ano nangyari, tinamaan ko na talaga. Mahigit dalawang kilometro ang haba ng Manila Cavite Road na nag-uugnay sa Noveleta at Cavite City. Yuma. Ayon sa traffic chief ng Noveleta, may 220 poste ng Meralco at mga Telco ang naiwang nakatayo sa gitna ng kalye matapos ang serya ng road widening o pagpapalapad ng kalsada. Yung poste, napakadelikado. Baka mula nung nag-widening siya, hindi naman po talaga siya na move. Sa tala ng traffic bureau mula 2017, siyam na ang namatay matapos bumangga sa mga poste. Tanong ng alkalde ng Noveleta bakit mga LGU lang ang pinupukpok ng DILG sa mga cleaning operation. Gayong pinapabayaan ang mga nakahambalang na poste sa kalye. Sumulat siya sa mga telco at meralco pero di umano sila pinansin. Ayon sa mayor, dapat maayos ito bago pa ang Sangli Point Airport Project. Yan ang nagiging sagabal sa amin dahil sinasagot kami ng mga residente na bakit yan hindi nyo ma mapalis. Yung malalaking mga... kumpanya na yan. Pero ayon sa kapagsalita ng Meralco, naiurong na nila noon ang mga poste ng unang magkaroon ng road widening. Two years ago, uh, ginawa na namin yung relocation but apparently kailangan uli mag uh, road widening for the uh, airport project. Lahat ng klase ng uh, ingenuity na kinakailangan namin gawin, ginagawa na namin para lang ma-resolve man, nangako pa rin sila na ililipat ang mga poste. Nakikipag-ugnayan na rin ang lokal na pamalaan ng nobeleta sa mga telcos na may-ari ng poste. Jack Batallones, ABS-CBN News.